Hello everyone! Welcome to Basic English Tagalog tutorial. My name is Lou and I'll be your English tutor teacher. In this channel, we're going to talk all about basic English for beginners. So para sa lahat ng gustong matuto at ma-improve ang inyong mga English, tamang-tama po sa inyo ang channel na ito. Sa video ko pong ito, nais ko na ibahagi sa inyo kung ano nga ba ang pinakamabilis na paraan upang matuto tayong magsalita ng Ingles o ma-improve natin ang ating sarili sa pakikipag-ugnayan sa iba gamit ang salitang banyaga. At ang video na ito ay tamang-tama po sa lahat ng beginners at sa lahat ng gustong matuto na magsalita ng Ingles. At dahil first video ko po ito dito sa aking tutorial, nais ko na ibahagi sa inyo ang inihanda ko na 5 top tips na alam ko na makakatulong lalong-lalo na sa mga beginners. At ang 5 top tips na ito ay first, familiarize or learn the common words. Ano-ano nga ba ang mga common words? Ito yung verb or action word na madalas nating makita sa bawat sentences. And I have here 25 examples of action words o verb na madalas nating ginagamit sa bawat sentences. Halimbawa, be, have, say, get, make, go, know, take, see, come, think, look, want, give, find, tell, ask, work, seem, feel, try, leave, and call. These are only an examples of action words na madalas natin na makita sa bawat sentences. At magbibigay ako sa inyo ng ilang examples ng action words na gagamitin natin sa sentence. For example, go. I have to go at 8 o'clock. O sa Tagalog, kailangan kong umalis ng 8 o'clock. So the action word here is go. Another example is give. I will give her a gift. I will give her a gift. The action word here is give. Another example is, for example, someone is asking, where's your mother? And if your mother is at work, you can simply say, she is at work, or my mother is at work. So the action word is work. So action words is very important to familiarize or learn para mabilis tayong makabuo ng sentence. My second tip is, you don't need perfect grammar dahil beginner ka pa lang, nag-aaral ka pa lang kung paano magsalita ng Ingles, hindi mo kailangan ng perfect grammar. What is important is, nasabi mo sa iyong kausap yung action word o yung common word na nais mong sabihin sa kanya. Ang kailangan mo lang ay be confident to yourself kung paano mo sa kanya sasabihin. Minsan naman kahit hindi natin nasasabi ng pasunod-sunod, yung nais nating iparating sa ating kausap, mabilis na lang itong naiintindihan nila kapag nandun na yung pinakabuod, yung pinaka-action word na nais natin na iparating sa ating mga kausap. At kapag nagkamali tayo at nalaman natin yung pagkakamali natin, halimbawa, mali yung ating pagka-pronounce, sa susunod, habang binibigkas natin ito ng madalas, ay nagiging perfect siya at natututo tayo. So, you don't need a perfect grammar. My third tip is familiarize the most common verb tenses. Now, in English, we have 12 verb tenses. Medyo nakakalito siya na pag-aralan para sa mga beginners, kaya ang irerekomenda ko po yung pinaka-importante na 3 na verb tenses. Ito ay ang simple present, simple past, at simple future. Simple present, ito yung nangyayari ngayong araw o nangyayari araw-araw. Simple past, yung kahapon, yesterday, yung nangyari kahapon o yung ginawa mo kahapon
nung isang araw, last week, o nung isang taon. Tapos na. Past. Simple past. At ang simple future, yung gagawin mo bukas, yung gagawin mo sa susunod na araw, sa susunod na linggo, or so on. I'll give you some examples of simple present, simple past, and simple future. Simple present ay yung nangyayari ngayon. For example, today, I study English. Ngayong araw, nag-aaral ako ng English. I study. Study is a simple present tense. Example of simple past. Yesterday. Yesterday, I studied English. Studied with ed dahil tapos na. Nag-aral ka kahapon ng English. O kahapon, nag-aral ako ng English. Example of simple future. Bukas. Tomorrow, I will study English. Bukas, mag-aaral ako ng English. At kapag ang pag-uusapan ay simple future, lagi tayong maglalagay ng will. I will. I will study English. Tomorrow, I will study English. My fourth tip is memorize the word that is meaningful to you. So, kailangan natin na matutunan o imemorya, tandaan ang mga words na napaka-importante sa ating buhay. For example, family words. Family words, for example, auntie, uncle, cousin, godparents, and so on. For the food words, for example, apple, rice, fruits, water, yung araw-araw natin na kailangan sa ating buhay. So, yun yung mga words na importante sa atin. For example, routine words. Routine words, going to shower, going to the market, school, and so on. So, ang mga words na ito, yung mga pinakapangunahing kailangan nating mamemorya at tandaan para madali natin na matutunan ang pagsasalita ng Ingles. My fifth and last tip is small amount of listening. Ang pakikinig ng nobela ng Ingles o panunood ng TV ng 2 oras o 1 oras ay matagal na po yan mga kaibigan. Para sa lahat ng mga beginners at gustong matuto ng Ingles, mas inirekomenda na mas maiksi ang minuto ng ating pakikinig o panunood sa pelikulang Ingles ay mas lalo natin na naiintindihan kung ano yung ating mga pinapakinggan. At dito pumapasok yung practicing. Kung ano yung mga narinig mo na words o sentences, i-practice mo po sa iyong sarili para mas mabilis tayo na matuto na magsalita ng Ingles. So yan po ang aking 5 tips para sa mga beginners na gustong matutong mag-Ingles. At alam ko po na makakatulong ito sa inyo, kaya ito yung aking shinare na tips para sa lahat ng gustong matutong mag-Ingles. At dahil first video ko po ito dito sa aking tutorial, Basic English Tagalog Tutorial, nais ko po kayo na imbitahan na i-subscribe ang aking channel at pakipindot na din ng notification bell para lagi tayong updated sa mga ipopost ko na tutorial video. Ako po muli si Lou, ang inyong English tutor teacher. Mabuhay!